Oh! Nakakainit ka bale. Ang gawang kanina. Sali ko pa merienda. Ba! Ano lang piyas ng pera ko? Nakasali ko kanina. Balo ko na. Ito nag-itusi. Kanyari ata pang merienda ito. Buladasan kaya pa ita. Latisan kaya. Marupok kaya rin te. Pare, kumusta? Ba, pare, kumusta? Eh, pare. Sasanting kang ini, bayo-bayo ka pa. Eh, may totalan, pare. Baya pa yan. Bayi ni pare, maka-plastic ini. Dahil ako, Kem. Laki kuya mo. Hindi naman siya. Kahit pala pare, o makailangan ko. Nung pera yan, pare, wala akong mga dyan. May lang akong obra. Ba, bakit? Balo ko mapera ka. Ay, yan. May pahirap na ako, pare. Punta na kayo mong kakantahan mo. Tapa mong pera. Ay, pare, tusi. Dakal na perita? Wow, dakal ng pera ta, balo ko ba? Ano mo nga balo? Dakal na bakal ta. Tara, punta tayo. Tara, punta lang tayo. Saan mo? Ba, pare, hindi pala ng tusi. Wapin yan, pare. Saan mo pa? Eh, ate-ate ang aso. Alaman. Ang gusto ko mong aso, pare. Saan mo? Dudes! Oh, pare, ano? Sana naman na kaya tangin eh. Alam mo lang mo, paano man gusto ko? Ayun mo rin. Ba, nanong gagawin mo kaya? Tanaman na kaya tangin? Sa mas ng Korean Farm Bill ko, level 23 na, day 1. Buntay ko mo? Sa Korean tato na sa akin. Poso na ba? Gusto ko na. Kailangan mo yan. Wah, ayun kayo. Kuya, Tayo? sa Korean tropa. Tikas na pa mo. O, nano pare? O, tune ako na naman. Katikas ang... Ikaw ang problema na eh. Ba, balo mo. Dati katang mangula, pare. Oo, wala pare. Sanay na ako eh. Tara kita pa mo. O, tara, kaya datang bakante. O, iya po, pata, damdaman tan eh. Wane? Balo mo na naman total. Matuwain dalaga ito eh. Okay na pa. Nakasali ko rin nga. Kasi hindi ka pa nagdag. Ay. Oh, pare. Oh. Ano kami para na. Diskarte ka. Mga nanya kaya kanyang diskarte ta kanini para katang wala ko rin pare, nilwal ko na abeng eh. Abe ako rin kapag-obra ako. Noong kami to. Balibago pare. Kaya gisang ko nga, may nap-nap po. Wala kang may tagan. Teka Diyan ma. bariya, diyan ditak na mo. Wala pare, wala talaga eh. Teka menugi. Takasali ko mong yelo. Wala eh. Sana kita May nakapalapit wala na. na kayong isip ko pare. Wala pa sisali. Pare, Kunyari yan. Ay, ikaw buriya, ito pare. fortune lights. Fortune lights eh, boring Marlboro lights pare. Ay, pare, ate ko nga isip. Ba? Ba't kang isip? Oo naman, pare. Nananawaws yung ka na. Una nito. Ate kong barkada, pare. Ito. Talagang apagkatiwalan na ito, pare. Taga ko rin. Nalagyo. Idugs. Kilala niya Idugs? Yun ito pare. Hindi niya kilala ito, pare. Sikat Maganda dito. pare. Hindi tayo pala updated kay mundo tayo. Taga ko rin pare. Malapit yagya kami, pare. Uningay ka buring store mo na. Pota. Tara, punta tayo. Punta tayo papakan to. O, pota naman, pamalmuranta na mo nita Hindi ka pare. naman, pare. Talagang kainan. Eh, tara, tugin na kayo. Tara. Saan mo? Pataklaan ako pa mo. Oh, ano ka? Di pa muna na kayo. Muna na kayo. Bakit? Basta muna na kayo. Parahan nyo na ako muna rin. Tatangkurin nga rin. Yan! Muna. Kakulit yun. Sige na. Sige, sige. Oh, tuna lang. Sakto lang. Amo, amo, amo! Ano ba? Ito, likon. Sabi ko tagal ko yan. Ano ang gawa mo? Mamiyakapot ko lang ang peso eh. Kitiyapon doy ka rin. Kaya demusak ka eh. Ba, Ito pa hindi yun. mo peso siya mo. Oh, tuna lang. Pagtado ang pesos. Ba na? Ano kaya nga salinan niya? Wala, halata ka saan ganyan. Pare, Magkano naman ka niyan? ulo. Patitang kaya. Uy, lawin tayo pa idugs. Oo, kailangan tayo na talaga ito. Oto, Kaya ito, sa di nga pulong pesta mo, pare, at ako magsigan. O tayo, saan tayo to? Para po kita. Oo, ito. Legit dito, pare. Ano pala? Wow, pinay ni pare. Dogs! Inyawsan, pare, at inyang password ni makalagdam. Ano yung password dyan? O, pare, makaniniw. Kung saan mo klat? Oo, di ba? Sabi mo naman kaya kayo eh. Ano Kaya basta-basta yung barkada ko, pare. Galing niya pala. Automatic ka pa. High-tech yun, pare. O, tara na. Mga gawain eh. Dogs! Oh, pare, balita. Pare, ati ko sana umanyat ko sang south kaya ka eh. Ating ko kasi nga ka rin, pare, at wala.
Oo, nang problema daw. Alala ka ng pera, pare. Umamasa ako pa mong kahikin eh. Isang tingnan pa mo yung pakayan mo, pare. Ano yan? Wala. Mamasa na ako mo, yung misis mo, pati niyang mens. Ba, kasi aksidan eh. Wala, masigla pare po, tatapdaman ang kumari mo. O tara, punta lang tayo na laret ng abe mo. Nananan mo ko yan, pare. Pare, unang ulo. Nung lalo mo mo rin, pare, lakad rin. Wala da. Ano ba mula? Balo mo naman, dakalasog yan yung nervous ko. Pare, ni Rene. Ba, ape Rene, Rene Oh, pala. pare. lupala pa mo nga lang pera. Eh, mga ano mo nga balo, pare. Ba, wala lang pera. Apin lang, 8 pesos. Oo. Ano nga, tinawan pa lang pera. Ali, Tinaos mo mo sa pa. pare. Ano? Kulang lang. Kulang lang. Lagi ang pang-merienda, pare. Bahala akong Hindi pamerienda. kay Dugs na eh. Oo, yaw ito. Kapin nito, tambalkada ko. Tambalkada ko. Ang naman mo na eh. Eh, nakabiguan, tol. O, wala may kong artista. Ali, dati ang artista yan, ganyan. Manini, lalang kaya ati kong isip. Oh, pare, Ba? may kayo. O, pare, balo mo na mahilig ko kayong tay. Ati kong isip, ne. Lularet ang idea ko, ngayon, ibiya ko niya kaya kayo. Tametong. Kagana ka mo naman, Mga pare. nanay Maaari to. nga naman. Sabi mo yan kaya kami suggest mo yan. Whatever yung tama, no, pare. Ali, metong may idea. Siyempre, potang yaw kayo walang pera, itretong. Sa bagay, ne? O, panayin nyo ken, ne. Ati ko mong na sagli. Ne. Oo, sige. Bilisan mo ah. Isang araw naghihanda, naglaro. Wala akong patayangin. Ano na? O, pare tayo pa. Eh, tamo. Tamo. O, hindi nga chua, dagdag mo na doon. Tayo. Kaya ko. Te, Taya kayo. bo, Pasalikot na ako. sabi ka ka. Sayang ito. Sabi na taya. Taya ko. Tamo. O, o, tapos Sino sinali. likot yun? O, tara. Ay, hindi na pala. Pare, hindi nung asawa ng pare ko ito eh. Yung pare mo. Yung pare mo. Ito. Ay, Dugs, sasawa na ita. Nanong gawa nyo Talaga kaya? kasi eh. Panaya ako. Mayari ka, etana na kanya dyan, Kay. Bahala kayo. Eh, please, pagsabay tayo masanay. Tara. Tugs. Tugs, nagagawa na. Itang diskarte nga man ko. Pato ng Kevin. Ano na, discard gat. Mga niya naman yung bubong mo, balam ka pa rin ako na mag-kenny. Ay na, si mapigit ko na. Baka talam eh. Ba pare, ano tayong place? Ano tayo piniplex? Eh, kung balo pare. Nagawang taging place yan. Ako tama ito, nanapin kayo na ang tanggawan. Yung purpose na yan. O taga lang, pisali tayo na. Ganyanin mo munang gaya gamit. Atin ko pa ko na metong gamit kanyan. Ano naman to pare? Basta, kaya nyo na yan mo. Dalawa mo Basta kaya mo niya yan. Wala nga pa hanggang, marat na ako. Marap na ka. Diyan ako pina. O, hindi vice grip ako naman. Anik daw. Tara. Nado kong kaya. Tira. Wala na yun. Marik mo. Nano, gawan tanitang kain eh. Kuning nga laki ngiran, natin ako maneran eh. Di ako wala, ito si. Lumawi ako rin. Ayun, iba rin. Nila, sigurado kayo na. Ay, agli mo pala. Pagpaalam ko pa eh. Kanino? King kasawa ko, ako malyaring mila ko. Ako nilwal ko mong kinggit, naku pwede. Puri mo sabihan, tang tali mo ang gaya-gaya tang gate. Ang kaya kitang gate, ako. Pare, under ka yata. Ako under pari, lulugod ko. Antay ta. Oo. Huwag lang, magpaalam ko sa agli na. O sige pare. Sige, isang panay-panayan ka ganyan ha. Huwag na, lulugod dyan pala na. Ani ko, dakal ka ba patayangin eh? Alaman din eh. O pasaw pipare mong artis agi, o tinggang gawan na. Uwan mo na pa kalakot. Mata, sulod na kakako. Wala nang forever. Ali, nak mong pasulot na eh, ka naman. Talago mo, pasulot ko. Halo ng pare mong Dugs. Ali, pare, loyal yan kasi ito. Pati kay, magpaalam. Hindi pa patayan na. Pasensya na kayo na, pigdungos kayo pasagling misis ko. Uy, Wala, mo managyong ako ito. Sinabi ko, Sorry, dyan pala potang kawanyan da ka, potang mo payagan ako. Tara, tara, eh. tara. Kabangis mo naman pala talaga. Wah, Lupit yan. siyempre, persiste ako eh. Aywan eh.
Tangiran. Oo, ganyan kaya kayo. Kaya tayo tangiran eh. Oo, sige, ako na muna. Alisa mo ah. Ano na? Meron, importante ito. Yung meron, napin tayong kahit mo. Ay, ni pare, happy nin eh. Happy yun. Happy nin eh. Pwede na siguro. Tara. Ba pare, anong gawang tagay ni Sir Rambal? Basta magkain na kayo mo, pasaw ko ka. Ngayon, di magreklamo kayo. Bagay. Panaya ako. Oh, tingiran. Pare, gagawin mo ken. Kaya na anong gagawang tagay? Malamin, pare. Balam talaga. Masama ako kutub eh. Ang ako pare, aluwa ko naman kutob eh. Gawa na ba ako? Wala. Tita Blaze! Ay, please. Ayun na, pare. Ayun na, sa pome na. Anong gawin na kay Blaze, pare? Ingat ka ken, pare. Hindi na yan. Yan eh, Blaze na. Oh! Ba, Oh, ba, tayo na. Ano yan? ano ini? Tanso. Ba, ang gawa tagan taso. Ba, pare, makapulo na yung titambi. Ba! Pare, Happy niyan pare! Happy niyan yung diskarte. alime, ewan ka yan, pare. Oh, happy na yan. Anong gawin mo yan, ken, pare? Ba, putang belatan niya yan. Ali, pare, mas sagling sila ba mo yan? Balatan niya eh, mas yung timbang na magbawas siya. Mga tayo na. Wow, balat, pisalin niya, bangat ikaw pag-merienda. Pagkano yung mga konti? Ayun, marang na ako. Tara!